Ako dito. Si John, Ay, ba? sabi ni Lord, happy birthday daw. Oo nga, nag-message nga. Isa nga. Si Pia, hindi daw siya makapunta kayo. Ilang araw na. Pero sabi ni, Bising nagluluto yung isa. Thank you sa Palabok, nag-sponsor ang aming driver. Thank you very much. Thank you, Ate Goreng. Thank you, Lisa. Thank you, Smiley. Thank you lahat-lahat. Thank you din sa Kate Mary ulit. Thank you, everything. Thank you, Gina. Sa gumawa. Happy birthday. Happy birthday to you. Wow, thank you po. More blessing, more life. Para sa aking mga apo. Sa mga anak. Ang alin? Spaghetti. Maanghang? Maanghang? Oo, maanghang. Gloria, wala maanghang. Gloria, ano? Ha? Si Gloria nagluto. Ay, ha. Ate, upo. May upuan ko na. Dapat ang kanya para tumawas tayo. Dapat ang kanya. Dapat yung kasa. Okay, siya po. Kita yung sa akin sa. Ba yung nasa? Masarap, pero manghang. Kaya po. Oh, yan. Kusog na ako sa kakot mo. Natuwa ko, kala ko wala akong bisita. Kala ko magdadating na. Napapaliwa na ako kasi walang kakain ng handa ko. Tagal ko na nakaupo doon na mag-iit tayo muna sa mga. Tapos inaanuhan pa ako. Ano sila na, ano ba? Anong oras ba dahil? Awang ko yun. Kaya lang, hindi ako sinasagot. Message ako sa kanya. Si Marilyn, sagot na ko. Sabi ko kay Lisa, si Gina, 6 na message sa akin. Ito mga Pilipina. Si Ate Goreng. Wala po sa kanya. Ang daming handa. Sila sa akin. Pero nahiyak na talaga ako. Si Ate Goreng na pinakamatagal na dito. Siya na ang master dito. Bakit siya nagagalit? Anong kasalanan mo? Kapitinin na nito ni Luya. Hindi ba? Ayaw na si Yolo. May malagaan si Kaya pa. Saka yung bawa sa kanya ang aso. Mga alaga mo kasi may sa aso. Ano daw? Yan si Yolo. Yung kaibigan ng yung aso niya lalaki, ipapasaw daw niya para magkarat daw. Kung pa-aso lang, Tawag si ito sa shop niya eh. Ayaw talaga yung ano sabihin ko na? Mayroon ko pagsasawa ng suka, diba? Suka may sili na. Hindi ba ko masawad? Tuyo lang yata meron ako. Sa ulo, marami tuyo. Hindi, nasawa ko pa rin na. Wala akong tuyo ng gano'n. Naitapon ko na. Kailan nasa agad? Bawalin ko na yung gano'n tuyo. Kanina pa nga nalili yan eh. Ano na lang ito? Ano kayo ganun siya? Pagkasarado pa ako. Ano na siya? Ay, napalang ko kasi mapupunta kami ng ano. Hindi yun. Hindi naman tulog na Ate Gina. May iba naman sa paningin niya. Ha? Yan sila eh. Ang pagkain, oh. Maraming handa. Magdala kayo na. Wala pa si Jonah. Kain, ano ba? Wala sa kanya. Kain. Oo, kain! Kain na. Sarap! Ganyan na lang sa pagsasabi ko. Ang sarap naman ito yun. Oo. Ikaw gumawa niya? Ang sarap ng mga, ng palabok, ng puto. Yung palabok lang ang gusto kong kainin. Alam mo, ito gawin yung ma, pero nilagyan pa lang lang tayo. Alam ka. Dikit na dikit. Natagalit nila sa akin. Kasi na ba? So, ilang beses na ang message ko, ang dami. Ang sabi niya, bakit hindi na sila nag-online?
Isa ka, magdala ka na. Marami Sabi ko, ito nga lang ang hindi na nag-online. Si Lisa din, hindi na anong nangyayari. Uy, Kasi dati naman, pag may surprise sila, nasagot naman si Ate Gorin, nasagot din si Lisa. Ba't ngayon wala na kahit isa? Kung mag-online ako, mababasa niya nag-online. Tapos di man lang pinansin yung message. Kasi kaya ano na mamaya. Eh ako talaga hindi ko hindi ko pinindot talaga yung ano niya. Dinadami ko, agad naging anim. Tapos sabi ko, nagbasa sa akin sa YouTube. Nag-message ako, hindi niya ako sinasagot. Ano kaya yun? Sabi ko, mas yun na, pagalingan ako. Reply, Sabi ko, reply. kakain na lang ako ng sopas. Hindi, your face too much wet. Sabi ko, ano pinagagalit nila sa akin? Pinapalalang, dapat sabi na haliluya. Inaaway na Bakit nagagagalit? Di wala ka namang ginawang masama sa kanila. Ewan ko, bakit? Ewan ko, mayroon pang may birthday? Mayroon pa. Pag yung parang may kaarawan na wala na gano'n, parang feeling Oo, alam mo na hindi. Sa totoo lang, hindi ako nagpapahalata sa kanila. Pero naiiyak ako. Ginagawa ko gumagano-gano lang. nararamdaman ko yan kasi minsan nung ako din. Sabi ko, bakit yung nga? Hindi pa lang ako pinigrit ng pamilya ko. Lalo ba akong halaga sa kanila? O, ganun Kaya nga. mga kaibigan ko, pero yung sa gano'n, sabi ko, bakit yun? Tapos sabi niya, hindi ate, may ano man lang. Pero pala, Mas batay ako ng bantay. Sabi ko, walang online. Nakita ko si Mary. Pero si Mary, nag-online sa akin. Kachat ko na yung dalawa. Pagkatapos dito nga ako, susunduin ko na kayo. Dapat ibababa ko lang si Bob ito. Sino, nagpaalam ako, sabi ko, madam, sunduin ako ni Mary dito, kapunta kami doon sila ate Gina. Tapos nakatawa na sa akin kasi alam pala niya, ikaw nagsabi na, sabi niya, yeah, I know Mary, told me. Ewan ko, kasi wala naman din sila alam na napupunta kayo kasi wala ako nagsasabi. Hindi ako Hindi nagkakaroon. nga siya nanong sa akin. Madam, hindi ka ako alam na. Hindi alam ka ako na nagluto sa atin. Pero sa ilang taon nang ginagawa sa akin to, ni Kati ko, ni Lisa, for the first time na inanakan. Pagkain ng kwarto, Ikaw na mag-ano ng alam mo, kasi pag magdala ka ng pagkain ng papayat ako, hindi na kaya. Kaya ko wala mo si Rima, hindi ko Sa akin yun na. Bigyan mo lang ganyan sa tiring mo. Hindi ako makain ng lupa niya. Dito mo na ganyan. Sopos papati. Ito pa sa ano? Ibang mo. Dalawa? Malas na sabi. Malas na dami. Marami yan. Yes! Ay! Tawag ito. Rema, kuha ka na. Oo. Ito. Ang ano ko, hindi yung makapat ang bukas mo. Ito, Lisa. Yan sa ref. Yung puto. Akin na lang. Mabenta rin yung ligo. Mabenta ito, isang mahal. Baka masarap yan. Lagay malaki na weight lang. Bahay mo nga, patingin mo sa nung luto ng iba. Eugene, mamaya na yan. Sige, ano muna mga kwa. Magdala kayo sopa. Yan, yan padala mo sopas. Yung luto na ninyo, yung padala mo kalate. Kaya nga. Ito naman ang Baka mamaya yan yung naiwan niya doon. Bakit hindi ka magkakain man? Bakit man to? Ha? Lagay mo sa plato? Kunti lang. Yan lang, wala ka. Sa maliit lang. Tumaha. Yan ang gusto ko. Magkaiba yung nagluto niya. Magkaiba. Iba yan, iba luto yun. Ito. Maliit dito kasi maliit dito. Maliit? Gano'ng kaliit? Ay, oo. Ha? Yung ba yung unang lagyan? Oo, yan. Keraso doon. Yan. Mari, magbalot ka na. Ulo na balutan. Sayang tayo ngayon Baka matirahan ako niyang palabok. Palabok. Paglagay nga yan sa ano. mo dyan Lisa dito. Yung palabok natin dala mo dito. Ilang araw namin kinakain. Kumain na lang kami, mag-take out pa kami. Sila doon na. Pagdala ka ng pagmerienda Sabi ko kay Mary, wala nito. Wala na akong buwan. Wala na ng manok. Bahala na ka ako. Masarap na. Masarap. Saan na yung takip nito? Ano na sana ko ay yung takip may doon sa loob. Yung ginagawa. Iba yung Iba yung nagluto. Kasi baka keso.
Keso yan, may asin na Ano na, may pruiba, oh. Ano? May take out. Ay, bigay, ulamin natin. Ano ka ba? Normal yan sa mga kahandaan. May ano pala, may video nila kita mga subuan natin dyan. Oo, para sa aming lahat dito. Para sa amin. Oh, take out. May take out, oh. May take out. Ang daming pagkain, daming handa. Thank you. Pasa niyo sa akin yung mga picture niyo, ha? Wala nga tayong picture lahat. Eh, wala na. Kasi basta nakaraos tayo. May konti. Take out. Take out ni Ate Ima. Apat na. Apat, grabe, oh. Binalot nila sa akin. Apat. Tapos kain ka Marami ng pa daw. madami. Oh, yun, marami pa daw.